Hi guys, welcome back to our channel. So for today's video, gusto ko lang papakilala ang pinsan ko and ako because this is my first vlog. This is my first time because my favorite is vlogging. So ngayon, first time ko mag-vlog, gagawa kami ng slime. So yan, let's start. Ito na yung glue guys and liquid detergent. Yan, nilagay ko na And siya. ito po yung paglagyan namin. Hindi nakikita dyan. Ito yung paggawa ng pen and siya. Yan din yung paggawaan niya. Ito. Yan. So yan, let's start na guys. So, ito na yung liquid detergent. Matagal na. Pero, Ayan, let's start na guys. sabi ka namin, Sika pagudwa pa ng kanyang mga magudwa pa lang. kalahati muna sa'yo kasi hindi naman kasya lahat dito yan. Diba? Magtatapon yan kapag nilagay mo lahat. Oops. Tingnan mo na yun sa kanya guys kasi hindi mahalo kapag lahat. Hindi na naman yan sa akin. Yan. Nalaglobo. Ikas na kon. Next mo. Uy, tinta mo ako. Hindi mo makita nung kaskas na. Dito ka na. Nasa dagka. At ganda rin ako. Ay, natalo dito. Ay, nagkandikik ko ulit dito. Yan. Pagkatang ko nagtakalo tigang balik ko. Gusto mo. Wait. Yung takip. Ayun ba? Ano siya? So, yan na guys. Sisimutin natin mamaya yun. So, mix muna natin. So, yan. Diyos. Sana ikanti detergent mo kustan. Ilokano ko mo. So, yan. Nilagyan ko na siya ng liquid detergent. More. Oh, look at that guys. Yay! First time ko kasi mag-vlog guys. Kaya naisipan ko birthday niya kasi ngayon. May 21. Pagkamit pati inaramit na natin. Walang ating aramit ko. Kasi dati yun na nag-aramit. Tapos din makaramit yan. Tumangkan. Oh, wow. Wow! Oh, slimy! Gagawa din lang ako sa web. Ay, yes. Thursday kasi guys, magbi-video call slime kami ng mga ka-group chat ko. Nilagyan pa natin. Sorry guys kung nag-Ilocano kami kasi sanay kasi namin nag-Ilocano. No, nagtatagalog lang kami kapag nag-video kami. Ganun. Sorry guys.
Hindi ko kasi alam mag-edit kaya inaayos kong nag-video. There you go. Ano kaya tiisip ko damdam? Amo ko na nabludong gibado. Oh, sorry guys. Nagilakan na naman ako. Hamo nga may kwente plastic naman. Ang bagay ito naman eh. Tigtigar-gar sa atis. Ay, bugwapo. Mati papel nga ay adili tissue. Alam mo, Kabayaan mo na yan. ano? Sorry guys. Ayun ko na. Yung sa akin guys, malapit lang. Yung sa akin guys, malapit lang magawa. Oh, sticky. Nag-bait kayo ng Tata EJ Santo. Naglaba lang naman kami. This is my business now, guys. This is my first vlog. Dati nagbati kami ako ng science teacher mo na eh. Happy birthday, Jik. Napamamo na siya mga dyan. Di kami na nanagan. Binati na dati happy birthday. Nilagyan ko kasi siya ng Blue. Ay, purple. paint. Kasi yan, nagka-color na siya. Naglagyan pa natin siya nito guys. Tapos hawakan ko na. Mga pa nga itong magandang dagdagas. Dagdagan mo nga ng detergent to. Oops. Nan! Oh my god, this thing. Saan tayo kaya dagdag? Hmm?
Ang talayabdab na lang. Maglo ka naman na. Maglo ka na lang. Wow! Kaya nakatikas tayo. Dagan niya pa ng... Oops. Sige pa. Ay. Hindi. Hindi na siya masyadong sticky. Ay, dagdagan mo pa. Oops. Bakit si Pauline wala? Reject school. Nandun sila sa school. Brigada Eskwela kasi. Oo pala, bigana kasi guys. Kasi June 3 yung pasokan namin tita. Sorry guys kung... Mamaya pa sila gagating. Kasi yung pang birthday niya is pang 3 or 4. Parang yung sa akin. Hindi ako nakapag-vlog noon guys. Kasi hindi ko pa masyadong kabisado mag-vlog. So ngayon ko lang natutunan tong vlog na to kasi favorite ko kasi mag-vlog. Kasi hindi ako nakapag-vlog. Yung mga ate ko nakasubukan na nag-vlog pero hindi naman tinuloy. So hindi nila ko tinaturo. Pinsan ko sila. So yan guys, para hindi na siya sticky, halo ko na siya dito. Palag ka lang. Yeah. Papapilin ko siya. Huwag mo munang gawin yan. Tama na muna yan. Saruin mo lang muna. Mamaya na naman yung iba diba. Mag-vlog pa naman ako mamaya. Abangan niyo yung video ko guys. So yan guys, yun talaga ang aking video. And thank you for watching guys. Bye!